aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadala ni Rene. Nangyari ito taong 1992 sa probinsya ng Bicol. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga po, Captain Kokak. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Rene. Gusto ko po sanang ibahagi sa inyo ang kwento ko na nangyari noong binata pa lang po ako. Nangyari po ito taong 1992 sa probinsya po namin sa Bicol. Hindi ko na po naabutang buhay ang lolo ko, na tatay ni Tatay Kaloy. Yung nanay ko naman po ay namatay raw, 1 buwan matapos akong maipanganak. Bagamat naghahanap ako ng pagmamahal ng isang lolo at nanay, ay ayos lang. Dahil binusog naman ako ng pag-aaruga ng tatay ko. Lalong-lalo na si Mamang. Lola ko po iyon, nanay ni tatay. Mamang po ang tawag ni tatay sa lola ko, kung kaya't Mamang na rin po ang tawag ko rito. Naaalala ko pa noon na si Mamang ang halos nakakasama ko sa araw-araw. Sundalo kasi si Tatay Kaloy doon sa probinsya namin. Lingguhan lang kasi ito kung umuwi ng bahay, kung kaya't masasabing laking lola talaga ako. Iba talaga ang pagmamahal ng isang lola, Captain Kokak. Naaalala ko pa noon na kahit grade 6 na ako ay niyayakap pa rin ako nito at pinupupog ng halik sa pisngi at kilikili. Tapos ay hahalakhak ng malakas. Kasi ay ang asim ko na naman daw dahil sa maghapong paglalaro. Nang makagraduate ako ng elementary ay nadestino si Tatay Kaloy sa Manila. Halos 4 na taon kaming namalagi sa Pasay. Doon na rin ako nakapagtapos ng high school. Inilagi ako ni Tatay Kaloy sa tiyuhin ko, na kapatid ng namatay kong nanay. Wala namang naging problema dahil mababait ang mga ito. Tapos ay lingguhan din naman akong dinadalaw ni tatay para na rin mabigyan ng pera para sa pag-aaral ko. May mga pagkakataon na namimiss ko si Mamang. Siguro ay hindi nyo ako masisisi, lalo na yung mga laking lola dyan. Iba kasi talaga mang spoiled ang lola eh. Noong mga panahong kasing iyon ay walang masyadong gumagamit ng cellphone. Ang meron lang ay telepono. Kaso wala namang may telepono roon sa probinsya namin. Kailangan pang lumuwas ni Mamang sa bayan para makigamit ng telepono. At isa pa, malayo yung bahay ni Mamang sa bayan. Ilang kabahayan lang din ang malapit sa bahay ni Mamang. Nangako naman si Tatay Kaloy na kapag nakapagtapos ako ng high school ay magbabakasyon kami ng 1 buwan sa Bicol. At tinupad niya naman iyon. Tuwang-tuwa ako noon habang sakay ng bus. Talagang ninanamnam ko yung hangin at tanawin sa mga nadaraanan namin. Bihira pa kasi yung bus na air condition doon eh. Hindi namin ipinaalam kay Mamang na kasama akong uuwi ng panahong iyon. Kasi ay susurpresahin namin siya eh. Nang makarating na kami sa bahay ni Mamang ay wala siya roon. Kung kaya't pumasok na kami. Bukod pala kay Mamang, Captain Kokak, ay may gusto pa akong makita. Yun ay yung tansong itak nito. Nung bata pa kasi ako ay palagi ko yung lihim na tinitignan sa baol sa ilalim ng papag ni Mamang. 2 beses pa lang akong nahuli ni Mamang na tinitignan yun.
At talaga namang napakasakit na kurot sa tagiliran ng inabot ko rito. Huwag ko raw kasing papakialamanan yun dahil marurumihan daw. Ang ganda kasi ng tansong itak na yun. Napakakintab. Para nga iyong ginto eh. Palagi sigurong nililinis ni Lola yun ng metal polish. Dumiretso ako sa kwarto ni Mamang at hinila ang baul na nasa ilalim ng papag nito. Nang buksan ko iyon ay andun pa nga talaga yung tansong itak. Tulad ng dati ay manghang-mangha pa rin ako sa linis at kintab nito. Nang akmang hahawakan ko na iyon ay bigla ang pagsulpot ni Mamang sa likuran ko. Inihanda ko na ang tagiliran ko noon dahil tiyak na mahapding kurot na naman ang matatanggap ko. Subalit hindi. Sa halip na kurot ay niyakap ako ng mahigpit ni Mamang. Umiiyak ito sa sobrang tuwa. Isinara ko na lang ang baul, tapos ay itinulak sa ilalim ng papag. Tumayo na ako. Hinalikan ko si Mamang sa noo, tapos ay niyakap ko na rin siya. Napansin ko na hanggang dibdib ko na lang pala si Mamang noong mga panahong iyon. Tumangkad pala ako. Niyaya na ako ni Mamang sa kusina at ipaghahanda niya raw kami ni Tatay Kaloy ng pananghalian. Nakayakap pa rin ito sa bewang ko. Ako naman ay nakaakbay rito. Palibhasa ay solong apo ako kung kaya't miss na miss ako ng lola ko. Iba talaga sa probinsya. 6:00 pa lang ay gising na ako. Tapos ay nakikita ko na si Mamang na nagwawalis o nagsisibak ng kahoy. Ayaw pa nga akong patulungin ito sa pagsisibak eh. Kasi kayang-kaya niya na raw iyon. Matanda na si Mamang, pero nakapagtataka na ang lakas-lakas pa rin nito. Laking probinsya kasi, kaya siguro ganun. Napansin ko rin yung isang bahay roon na nagbebenta ng ulam. Wala kasing ganoon dati eh. Kanya-kanyang luto noon ng ulam ang mga kabahayan roon. Nakikita ko si Mamang na pumipitas ng kalamansi sa puno sa bakuran at ibinibigay sa mga taong dumaraan para bumili ng ulam sa tindahang iyon. Nilapitan ko naman si Mamang para tanungin. Ang sabi naman ni Mamang ay aswang daw yung pamilyang iyon na nagtitinda ng ulam. Wag na wag raw akong kakain ng kahit anong ulam mula sa tindahang iyon. Ipinagwalang bahala ko na lang yung sinabing iyon ni Mamang. Kasi nung nanirahan na ako sa Manila ay hindi na ako masyadong nagpapaniwala sa mga ganoon. Isang hapon ay sinamahan ni Tatay Kaloy si Mamang na manguha ng mga nyog. Nagpumilit kasi itong si Mamang dahil paborito ko raw ang sabaw noon. Mas gusto ko kasi naman talaga ang sabaw ng nyog kaysa sa sabaw ng buko. Mas malasa kasi iyon. At hinahanap-hanap ng panlasa ko yung lasa nito na parang naglalangis na. Dagdag pa yung tumbong nito na pwedeng kainin. Nang makaalis na si Mamang at Tatay Kaloy ay siya namang dating ng pamilya na nagtitinda ng ulam. Malaki yung katawan ng lalaki. Parang mas malaki pa nga ito kay Tatay Kaloy eh. Yung babae naman na asawa nito ay tipikal na may bahay lang ang itsura. Ganoon din ang binatang anak ng mga ito. May dala itong ulam na nakalagay sa lalagyan. Nakangiti pa ang mga ito habang ibinibigay sa akin yung ulam. Ako naman ay tuwang-tuwa nang makitang Bicol Express iyon. Natakam talaga ako ng husto. Mukha namang mababait ang pamilyang iyon, kung kaya't nilantakan ko kaagad ang ulam na iyon at inubos sa harapan nila. Nang maubos ko iyon ay nagpasalamat ako. Wagas pa rin ang pagkakangiti ng mga iyon bago umalis. Nang makabalik na si Mamang at Tatay Kaloy ay agad kong ikinuwento ang nangyari. Sinabi ko na mababait naman pala yung pamilya na nagtitinda ng ulam. Sa katunayan nga ay pinakain pa ako ng mga ito ng masarap na Bicol Express. Dahil doon ay nagkatinginan si Mamang at Tatay Kaloy. Si Mamang,
Biglang sumimangot at galit na galit. Inutusan nito si Tatay Kaloy na kumuha ng itlog sa manukan. Si Tatay Kaloy naman ay kalmado lang. Sundalo marunong magkontrol sa sarili. Pumitas si Mamang ng mga bunga ng kalamansi sa puno. Yung dalang itlog ni Tatay ay binasag niya at isinalin sa isang tasa. Hiniwa rin ni Mamang yung mga bunga ng kalamansi at ipinatak sa itlog. Tapos ay kinaukaw niya iyon ng kamay niya habang may ibinubulong. Ipinainom sa akin ni Mamang yung itlog na may patak ng kalamansi. Nang inumin ko yun ay halos magkandaduwal-duwal ako. Bigla na lang ay nagsuka ako ng napakarami. Ang ipinagtataka ko pa ay purong itim lang ang mga isinusuka ko. May mga karne ring kasama iyon na kulay itim din. Tapos yung huling isinuka ko ay itim na bato na kasing laki ng holen. Umiiyak na si Mamang noon at galit na galit. Mura ito ng mura. Gustong gusto niya na raw patayin yung pamilyang iyon. Yung pamilya ng aswang na nagpakain sa akin ng ulam. Ang ipinagtataka ko ay kung bakit hindi ito pinapakalma ni Tatay Kaloy. Pumasok si Mamang sa loob ng kwarto nito at paglabas ay hawak-hawak na yung makintab nitong tansong itak. Iyon ang unang beses na nakita akong hawak-hawak iyon ni Mamang. Sumugod ito sa bahay ng pamilyang nagtitinda ng ulam. Nakasunod lang kami ni Tatay Kaloy kay Mamang. Kapansin-pansin pa rin ang pagiging kalmado ni Tatay Kaloy. Naabutan namin sa tindahan yung malaking lalaki. Pero yung asawa nito at binatang anak ay wala roon. Galit na galit talaga si Mamang. Pinagmumura niya yung lalaking yun. Tapos yung lalaki, biglang lumingon. Para itong baliw. Pagalaw-galaw yung ulo nito na parang di mapakali. Tapos naglalaway yung bibig. Lalapitan na sana ito ni Mamang para tagain ng tansong itak. Subalit sa pagkakataong iyon ay pinigilan na siya ni Tatay Kaloy. May kinuha si Tatay Kaloy sa bulsa niya. Para iyong maliit na butil ng kung anuman na parang bato rin. Isinubo iyon ni Tatay Kaloy. Nang pagkasubo niyang iyon ay hindi na ito nagsalita. Yung lalaking naglalaway ay sinugod si Mamang. Pero bago pa man ito makalapit kay Mamang ay humarang na si Tatay Kaloy at sinuntok ito sa sikmura. Mas malaki ito kay Tatay Kaloy pero kitang-kita kong namilipit ito sa sakit at napaatras. Nilapitan pa ito ni Tatay Kaloy at sinuntok sa mukha. Bumalandra ito sa dingding ng bahay nila. Sunod-sunod na suntok ang tinatanggap nito kay Tatay Kaloy. Kung ordinaryong tao lang ito ay malamang na mawawalan na iyon ng malay. Subalit bagamat iniinda at nasasaktan ito sa mga suntok ni Tatay Kaloy ay nagagawa pa rin itong makatayo kapag bumabagsak ito sa lupa. Habang ginugulpi ni Tatay Kaloy yung lalaki ay siyang pagsulpot ng dalawang malaking aso. Kulay itim ang mga kulay noon. Hindi ko narinig na tumahol ang mga iyon. Puro pag-angil lang. Yung mas malaking aso ay akmang susunggaban si Tatay Kaloy. Subalit sinigawan ito ni Mamang. Itinuro ni Mamang yung hawak na tansong itak rito. Tapos ay biglang may inusal na bulong. Hindi huminto sa pagbulong si Mamang habang nakaturo lang yung tansong itak sa mga aso. Kapansin-pansin na biglang nangatog yung mga aso. Tapos hindi makaalis sa mga pwesto nito. Parang takot na takot ang mga ito. Ilang sandali pa ay lupaypay na yung malaking lalaki. Nilapitan ni Tatay Kaloy yung dalawang aso at pinagsisipa. Palakda sa lupa ang mga iyon. Bago namin lisanin ang lugar na iyon ay nagsasalita pa rin si Mamang. Pinagmumura pa rin yung malaking lalaki at dalawang aso na nakabulagta. Sinabi ni Mamang na anong akala ng mga ito. Na mahina na siya dahil matanda na. Iniluwa naman ni Tatay Kaloy yung butil sa kanyang bibig at ibinalik sa bulsa. Nagsabi rin ito na ayaw niya nang makita ang pagmumukha ng pamilyang iyon sa lugar namin.
Kapag nakita pa raw ni Tatay Kaloy o ni Mamang ang mga iyon ay hindi napipigilan ni Tatay Kaloy si Mamang na patayin ang mga iyon. Dahil sa pangyayaring iyon ay isang katanungan ang nasagot sa isip ko tungkol sa mga kinukwento ng kasamahan ng tatay ko, na kapag napapalaban daw sila sa mga rebelde at hindi na nagsasalita ang tatay ko, paniguradong nagiging matagumpay ang mga misyon. Ang isang katanungan na lang sa isip ko ay kung bakit hindi na nakagalaw yung mga aso, at parang natakot ang mga ito nang tutukan sila ni Mamang ng tansong itak. Pero nang paglipas ng panahon ay nalaman ko ang kasagutan tungkol sa pagkatao ni Tatay Kaloy at Mamang. Kapag day off ko po sa trabaho ay isusulat ko po at ipapadala agad sa iyo, Captain Kokak. Maraming salamat po, Captain Kokak. Kung sakaling mapipili mo po itong kwento, sana po ay magustuhan mo. At sana rin po ay magustuhan ng mga makikinig. Hanggang dito na lang po muna. Sana ay nagustuhan nyo. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Ang kwentong ito ay ipinadalang muli ni Rene. Nangyari ito sa probinsya ng Bicol. Walang eksaktong taon. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga pong muli, Captain Kokak. Muli ay itago nyo na lang po ako sa pangalang Rene. Una ay nagpapasalamat ako sa iyo, Captain Kokak, dahil naitampok mo sa iyong channel ang kwento ko kasama si Mamang at Tatay Kaloy. Nagpapasalamat din po ako sa lahat ng nakinig sa kwento ko. Nakakataba po ng puso dahil magaganda ang nababasa kong komento. Tulad ng naipangako ko, ay ito na po ang kwento. Buhat kasi nang mangyari ang karanasan ko sa aswang kasama ni Mamang at Tatay Kaloy, ay nagkukwento na ito sa akin ng kani-kanilang mga kakayahan. Total naman daw ay nasa hustong gulang na ako noon. Kung kaya't dapat ko na raw malaman kung ano raw ba ang mga naging karanasan nila patungkol sa mga pangyayaring kay hirap paniwalaan ng iilan. Ang istoryang ito ay ikinuwento mismo sa akin ni Mamang. Nangyari po ito noong mga nasa 40 anyos pa lamang si Mamang. Walang eksaktong taon kung kailan nangyari. Sa probinsya ng Bicol. Noong mga panahong ito ay halos kayod kalabaw si Mamang. Kasalukuyan kasing nag-aaral noon si Tatay Kaloy sa high school. Maaga kasing namatay si Tatang, ang asawa ni Mamang, ang ama ni Tatay Kaloy. Kung kaya't talagang nagsisipag na si Mamang sa pag-aalaga ng baboy, kambing, manok, at mga pato. Marami rin itong mga tanim na gulay sa bakuran. Lunes hanggang Biyernes ay maghapong naglalagi si Tatay Kaloy sa eskwela. Whole day kasi ang pasok noon eh. Nakakatulong lang si Tatay Kaloy sa mga gawain tuwing Sabado at Linggo dahil wala itong pasok sa eskwela. Masipag si Tatay Kaloy at ayaw na ayaw nitong pagtrabahuhin si Mamang tuwing Sabado at Linggo. Talagang inaako na ni Tatay Kaloy ang pag-aalaga sa mga hayop at mga tanim nila sa ganoong mga araw. Ang gusto kasi ni Tatay Kaloy ay nakikita niyang nakakapagpahinga si Mamang kapag naroon siya sa bahay. Pero madalas ay hindi naman talaga buong araw nakapagpapahinga si Mamang kapag Sabado at Linggo. May mga tao kasing mula sa lugar nila at kadikit na bayan ang bumibisita rito para magpagamot
o kaya ay magpahilot. Ni minsan ay hindi tumanggi si Mamang sa mga taong lumalapit dito. Kasi wala namang malapit na ospital sa lugar nila noon. Umaasa lang talaga sila sa panghihilot at panggagamot ni Mamang. Isang umaga ng Sabado ay may bumisita sa bahay nila Mamang. Babaeng buntis iyon. Kasama nito ang asawa. Magiliw naman silang sinalubong ni Mamang. Tinanong ni Mamang kung magpapahilot daw ba yung babaeng buntis. Kasi raw ay parang maliit pa naman ang tiyan nito. Hindi maganda para sa sanggol kung ipapahilot na iyon kaagad. Sumagot naman ang asawa ng buntis na hindi raw sila magpapahilot. Inilahad ng lalaki ang mga nararanasan nila. Kasi daw ay may nakikita silang isang matandang babae na palaging dumaraan sa harap ng bahay nila. Humihinto raw iyon ng ilang segundo. Tapos ay tumititig sa asawa niyang buntis. Saka muling maglalakad papalayo. Tapos ay may mga gabi rin daw na may naririnig silang tunog ng tik-tik. Sa mga oras daw na humihina ang tunog na iyon, ay sa kanila nararamdaman na parang may kumakaluskos sa bubungan nilang gawa lamang sa pawid. Doon na umiyak yung babaeng buntis. Sinabi nito na pangalawang pagbubuntis niya na raw iyon. Nalaglag daw yung unang ipinagbubuntis niya. At yung matandang babae raw na humihinto sa harapan ng bahay nila ay ang matandang babae ring humihinto noon sa harap din ng bahay nila noong panahong una itong nagbuntis. Dahil doon ay naiyak na rin si Mamang at hinimas-himas ang likuran ng babae. Matapang si Mamang, pero noon pa man ay iyakin na ito at mabilis maawa sa kapwa. Kapag may mga buntis na lumalapit sa kanya at nagkukwento na inaaswang daw ang mga ito, ay binibigyan lamang ito ni Mamang ng bote ng langis para malaman kung may aswang ba sa paligid. Para nang sa gayon ay makaiwas ang mga ito. Pinapayuhan niya rin ang mga ito na magsaboy ng asin sa paligid ng bahay, bintana, pinto, at bubungan. Pero sa pagkakataong iyon ay iba ang ginawa ni Mamang. Pumitas ito ng mga bubot na kalamansi sa puno, yung mga maliliit pa lang. Tapos ay inilagay iyon sa kanyang bayong, kasama ang isang bote ng langis at ng kanyang tansong itak. Nagbilin ito kay Tatay Kaloy na makikitulog muna sa bahay ng mag-asawa at kinabukasan na raw ng umaga makauuwi. Hapon na nang makarating ang mag-asawa at si Mamang sa bahay ng mga ito. Agad na nang hingi ng asin at murang mga kawayan si Mamang. Pinatulis nito ang magkabilang dulo ng mga murang kawayan at itinusok sa lupa na katapat ng pinto at mga bintana. Sinabuyan din nito ng asin ang palibot ng bahay. Pero hindi sinabuyan ni Mamang ng asin ang bubungan. Para sa bubong lang daw talaga umatake ang tiktik. Nang gabing iyon ay kinausap ni Mamang ang mag-asawa. Sinabi nito na kapag naririnig na nila ang mga pagkaluskos ay magkunyari lang silang natutulog. Huwag raw matakot ang mga ito at si Mamang na raw ang bahala. Ganoon nga ang ginawa ng mag-asawa. Humiga na ito sa sahig. Si Mamang naman ay ipinatong ang bote ng langis at ang kanyang tansong itak sa lamesa. Matapos ay umupo sa upuang naroon at sumandal sa dingding. Sa paghihintay ni Mamang sa tiktik ay mga 3 oras na itong nakapikit at nagkukunyaring tulog. Ang mag-asawa naman ay talagang nakahimbing na sa pagkakatulog.
Maya-maya ay nakaririnig na si Mamang ng huni ng tiktik. Ang huning iyon ay unti-unting nawawala at napapalitan ng mga pagkaluskos sa bubungan. Hindi pa rin gumagalaw si Mamang at nagkukunyari pa ring tulog. Sinilip niya ang mag-asawa. Himbing na himbing pa rin ang mga ito sa pagtulog. Tinapunan niya ng tingin ang bote ng langis. Kumukulo na iyon. Sa mga oras na iyon ay nakapikit ng bahagya si Mamang. Subalit nakikita niya pa rin ang mga nasa paligid niya. Nakatuon lang ang atensyon ni Mamang sa bubong na parang may hinihintay at may inaabangang mangyari. Ilang sandali pa ay kitang-kita ni Mamang ang pagbaba ng tila mahabang lubid mula sa bubong. Nangingintab iyon dahil sa laway. Ang posisyon noon ay saktong-sakto kung saan nakahiga ang babaeng buntis. Kumpirmado. Dila iyon ng tiktik. Bago pa man dumikit iyon sa buntis na babae ay umusal na ng dasal si Mamang. Tumayo ito at kinuha ang tansong itak mula sa lamesa. Walang ano-ano ay mabilis nitong tinagpas ang dila ng tiktik. Dinig na dinig niya ang pag-atungal ng nilalang na nasa bubong. Ang kaninang mga kaluskos sa bubungan ay naging mga pagkalampag na. Dahil doon ay nagising ang mag-asawa. Takot na takot ang mga itong magkayakap sa isang sulok. Lalo pa silang nanghilakbot nang makita ang bagay na nasa lapag. Para iyong basang lubid na nagkikikiwal. Si Mamang naman ay agad na kinuha ang mga bubot na kalamansi sa bayong nito. Nginata niya iyon ng nginata sa bibig niya. Kasabay ng pag-usal ng mga dasal. Napagdakay idinura ng idinura sa dila ng tiktik na nasa lapag. Dahil sa pagdura ni Mamang ng nginatang kalamansi sa dila, ay katakatakang tumigil iyon sa pagkiwal. Tapos ay umimpis din iyon na parang mas makapal na lamang ng kaunti sa sinulid na ginagamit sa panggaganchilyo. Binuksan ni Mamang ang bote ng langis. Dinampot niya ang dila ng tiktik at inilagay iyon sa loob ng bote at tinakpan. Nawala ang mga kaluskos at pagkalampag sa bubungan. Bagamat takot na takot pa rin ang mag-asawa ay labis-labis naman ang pasasalamat ng mga ito kay Mamang. Mula noon ay hindi na bumalik ang tiktik na iyon sa bahay ng mag-asawa. Hanggang sa maisilang ng babae ang kanilang sanggol. Ilang araw ang lumipas matapos magsilang ng sanggol ang babaeng buntis na tinulungan ni Mamang. Ay may isang matandang babae ang pumunta sa bahay ni Mamang. Payat na payat ito. At may dalang isang kambing. Ibinibigay nito ang kambing kay Mamang. Subalit hindi iyon tinanggap ni Mamang. Sa halip ay ibinigay rito ang bote ng langis kung saan nakalagay ang dila ng tiktik. Nagwika pa si Mamang na ibenta na lang daw nito yung dala nitong kambing. At wag nang magpapakita sa lugar na iyon. Sa oras daw na magpakitang muli ito kay Mamang, ay hindi na ang dila nito ang puputulin. Pati na rin daw ang ulo. Halos sunod-sunod na pagyuko lamang ang naging sagot ng matandang babae. Bago ito tumalikod at umalis. Captain Kokak, yan lang po muna sa ngayon. Sa susunod na lang po yung iba. Kapag day off ko ulit. Maraming salamat sa iyo, Captain Kokak. Ganoon din sa iyong mga tagapakinig. Nawa ay mas lumaki pa ang channel mo at mas marami pa ang mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang kwentong ito ay ipinadalang muli ni Rene. Nangyari ito taong 1988 sa probinsya ng Bicol. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga pong muli, Captain Kokak, at sa lahat po ng nakikinig. Ako po ulit ito,
si Rene. Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil sa inyong walang sawang pakikinig sa mga kwento ni Mamang at Tatay Kaloy na aking ipinapadala. Pasensya na rin po kung medyo natagalan ang aking pagsulat ng kwento ni Mamang. Sobrang busy kasi sa trabaho Matatapos na kasi ang kalahati ng taon. Tulad ng naipangako ko, ay ito na po ang kwento. Buhat kasi nang mangyari ang karanasan ko sa aswang, kasama ni Mamang at Tatay Kaloy, ay nagkukwento na ang mga ito sa akin ng kanilang mga kakayanan. Tutal naman daw ay nasa hustong gulang na ako noon, kung kaya't dapat ko na raw malaman kung ano raw ba ang mga naging karanasan nila patungkol sa mga pangyayaring kay hirap paniwalaan ng iilan. Ang kwentong ito ay ikinuwento mismo sa akin ni Mamang. Nangyari ito taong 1988 sa probinsya ng Bicol. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar. Sa mga panahong yan ay nasa Manila na ako kasama si Tatay Kaloy dahil doon na destino si Tatay. At ako naman ay roon na rin nag-aaral ng high school. Nabanggit ko po ito sa nakaraang kwento. Dahil mag-isa na lang namumuhay si Mamang sa kanyang bahay ng mga panahong yun, ay talagang nalulungkot ito. Kasi ay nangungulila siya sa amin ni Tatay Kaloy Kaya ang ginagawa ni Mamang ay naglalakad ito ng mahigit 1 oras para makapunta sa simbahan at makapagsimba. Ginagawa niya iyon kapag araw ng linggo. Sa ganoong paraan kasi ay naiibsa ng pangungulila niya sa amin. Nalulungkot kasi si Mamang na araw-araw ay mag-isa lang siyang gumagawa ng mga gawain. Isa pa sa mga dahilan kung bakit tinatyaga niya ang maglakad ng 1 oras papunta sa simbahan ay para dalawin ng kaibigan niya. Isa iyong batang babaeng nagtitinda ng kalamay sa gilid ng simbahan. Nakilala ni Mamang ang batang iyon nang minsang makalimutan ni Mamang ang kanyang pitaka sa kanyang bahay. Bumili siya ng kalamay sa bata. Subalit matapos niyang kainin ang kalamay ay saka pa lamang napagtanto ni Mamang na hindi niya nadala ang pitaka niya. Nang sabihin niya iyon sa batang babae, ay ngumiti lang yun. Tapos ay humiwa pa ng isa pang hiwa ng kalamay sa kanyang bilao at ibinigay kay Mamang. Iniabot din ito ang isang lumang bote na lalagyan ng baong tubig at pinainom kay Mamang. Hindi niya rin pinagbayad si Mamang sa kalamay na nakain ito. Mula nga ng araw na yun ay palagi nang pinupuntahan ni Mamang yung pwesto ng bata bago at pagkatapos nitong magsimba para kamustahin. Palaging may dala si Mamang na buhay na manok, itik o di naman kaya ay pato. Ibinibigay niya iyon sa batang babaeng kaibigan niya dahil ayon daw rito ay paborito niya iyon at ng kanyang ina. Binibigyan pa rin ng batang babae ng kalamay si Mamang. Palagi namang pinipilit ni Mamang yung batang babae na babayaran niya yung kinain niya. Pero ayaw talagang tanggapin ng batang babae yun. Isang araw ng Lunes, bigla ay may bumisita kay Mamang na 2 lalaking nakatira sa kabilang baryo para magpagamot. Akay-akay ng isang lalaki ang kasama niya na talagang nanghihina na at nakakapit sa tagiliran. Agad naman silang dinaluhan ni Mamang para tulungan. Nang suriin ni Mamang ang sugat ng nanghihinang lalaki, ay nakumpirma niyang aswang ang may gawa noon. Napakalalim ng sugat sa tagiliran ng lalaking yun. Halatang halata na kinagat yun. Agad namang binuhusan ni Mamang ng lambanog yung sugat na ikinahiyaw ng lalaki. Pagkatapos ay pinahira ng langis mula sa isang botelya. Nang makita na ni Mamang na payapa nang namamahinga ang lalaking may sugat, saka na ito nagtanong kung ano ang nangyari.
Agad namang sumagot yung lalaki na kaninang may akay sa kasama niyang may sugat. Sabi nito ay bigla na lang daw silang inatake ng aswang. Habang naglalakad daw sila sa tabi ng paanan ng bundok, ay sumulpot ang isang napakalaking itim na aso at dinamba yung kasama niya. Pinagkakakagat sa tagiliran. Mabuti na nga lang daw ay may dala-dala siyang asin, kung kaya't naitaboy niya ang malaking asong yun. Maya-maya ay napansin ni Mamang ang pagdapo ng dalawang malaking ibon sa sanga ng isang puno. Itim na itim ang kulay noon. Imposibleng uwak yun base sa itsura noon. Napakalaki kasi talaga at naglalagas ang mga balahibo. Maya-maya ay lumipad ang dalawang ibong iyon papasugod sa lalaking nagkukwento. Sinabi ni Mamang sa lalaki na hubarin nito yung suot niyang damit at pumasok sa bahay para bantayan ang kasama niyang may sugat. Agad namang tumalima ang lalaki. Si Mamang naman ay binunot ang tansong itak mula sa kanyang tagiliran. Nang isalukob ni Mamang sa kanyang ulo yung damit na hinubad ng lalaki, ay siya na ang sinugod ng ibon. Nang malapit na ang isang ibon kay Mamang ay sinabayan niya iyon ng pagwasiwas ng tansong itak. Dahil may kargang langis ang tansong itak ni Mamang, ay parang nabuhusan ng asido yung isang ibon na agad noong ikinamatay. Ibinalik ni Mamang ang tansong itak sa pagkakatusok sa lagayan nito sa kanyang tagiliran. Hindi niya na pwedeng gamitin yun sa isa pang ibon, dahil kailangan niya itong mahuli ng buhay. Sa ganoong paraan kasi ay malalaman niya ang kinaroroonan ng aswang na nag-aalaga rito. Ang ginawa ni Mamang ay tinungo ang bahagi ng kanyang bakuran kung saan nakatanim ang mga kalamansi. Pinagbabali niya ang mga tangkay ng isang puno roon. Halos 5 tangkay na ang hawak ni Mamang nang bigla ay papasugod na yung isang ibon. Tiyempong malapit na ito sa harapan niya ay pinaghampas ni Mamang yung ibong iyon. Bagsak sa lupa ang nangihinang ibon. Puro tusok ito ng tinik ng kalamansi. Bagamat buhay pa ay naghihingalo. Dinampot iyon ni Mamang at pinahiran ng langis ng nyog na ginagamit niyang pangpahilom ng sugat. Katakatakang nanumbalik ang lakas ng itim na ibong yun. Nagpaalam si Mamang sa dalawang lalaking nasa loob ng bahay niya at may pupuntahan lang daw ito. Pinakawalan ni Mamang ang itim na ibon na siya naman itong sinundan. Ang tanging daladala lang ni Mamang ay ang kanyang tansong itak na nakasukbit sa kanyang tagiliran. Dinala si Mamang ng ibong kanyang sinusundan sa isang maliit na barong-barong sa kadikit na baryo. Agad namang lumabas sa barong-barong na iyon ng isang babae na nasa edad 30 hanggang 40. Bakas na bakas sa mukha nito ang pagkatakot nang makita sa harapan ng kanilang barong-barong si Mamang. "Mamang, hindi po kami ang nagsimula. Sinabuyan nila ng asin ang anak ko habang nagtitinda sa gilid ng simbahan. Parang awa nyo na, Mamang. Huwag nyo kaming papatayin." Matapos sabihin ng babaeng iyon ang gustong sabihin, ay saka naman ang paglabas ng isang batang babae mula sa pinto ng barong-barong. Laking gulat ni Mamang nang makita yung batang babae. Lapnos ang ilang bahagi ng mukha nito at mga bisig. Parang sanhi iyon ng pagkasunog. Iyon ang batang babaeng kaibigan ni Mamang na palaging nagbibigay sa kanya ng kalamay. Agad tumakbo si Mamang papalapit sa batang babae. Niyakap iyon ni Mamang habang umiiyak. Ipinagluto ni Mamang ng inihaw na manok ang mag-ina bago siya magpaalam sa mga ito para bumalik sa bahay niya. Nang makarating si Mamang sa kanyang bahay, ay galit na galit niyang hinarap ang dalawang lalaki. Tinanong nito kung ano ang totoong nangyari. Kung ano ang kaninang sinabi ng lalaki
ay ganoon pa rin ang sinabi nito. Nabigla na lang daw silang inatake ng isang aswang. Lalong nagalit si Mamang. Kinapitan nito ang sugat ng lalaking nakahiga at pinisil. Napahiyaw sa sobrang sakit yung lalaki. Yung kasama naman nitong lalaki ay natataranta ng sumagot at sinabi ang katotohanan. Umamin ito na may sinabuyan daw sila ng asin. Yung batang babae raw na nagtitinda ng kalamay sa may gilid ng simbahan. Sobrang galit na galit talaga si Mamang nang marinig iyon. Idiniin niya palalo ang pagkakapisil sa sugat ng lalaki. Nang binitiwan niya iyon ay binunot nito ang tansong itak. Sinabi niya sa dalawang lalaki na kung hindi pa aalis sa bahay niya ang mga ito, ay baka mapatay daw niya. Kinabukasan ay may mga pulis na dumating sa bahay ni Mamang. Nagsumbong daw kasi yung dalawang lalaki dahil pinagbabantaan daw ni Mamang ang mga buhay nito. Isa lang ang sinabi ni Mamang para mapaalis sa harap ng kanyang bahay ang mga pulis. Sinabi ni Mamang na anak niya si Kaloy, ang manunupil ng timog. Dahil sa sinabing iyon ni Mamang ay halata sa mukha ng mga pulis ang pagkatakot at mabilis na nilisan ang lugar. Ang kwentong ito ay ipinadalang muli ni Rene. Nangyari ito taong 1988 sa probinsya ng Bicol. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga pong muli, Captain Kokak, at sa lahat po ng nakikinig. Ako po ulit ito, si Rene. Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil sa inyong walang sawang pakikinig sa mga kwento ni Mamang at Tatay Kaloy na aking ipinapadala. Huwag na nating patagalin. Ang kwentong ito ay ikinuwento mismo sa akin ni Mamang. Nangyari ito taong 1988 sa probinsya ng Bicol. Hindi ko na lang po ulit babanggitin ang eksaktong lugar. Matapos palayasin ni Mamang sa kanyang pamamahay, ang dalawang lalaking sumalbahe sa kaibigan niyang batang babae ay talagang mas napadalas na ang pagdalaw ni Mamang sa bahay ng bata at sa ina nito. Oo, at mainit ang dugo ni Mamang sa mga aswang, pero sa mag-ina ay hindi. Sa mahigit 1 buwan niya kasing pagpapabalik-balik sa bahay ng mga ito, ay naobserbahan niyang hindi naman masamang aswang ang dalawa. Hindi rin nananakit at kumakain ng karne ng tao ang mga iyon. Umaasa lamang ang mga ito sa mga alaga nilang manok. At paminsan-minsan ay kumakain din ng mga ito ng kamote at saging. Bagamat hindi palang ngiti ang nanay ng bata, ay sadyang napakabuti rin ito. At talaga namang magalang. Tuwang-tuwa talaga si Mamang sa mag-ina. Isang beses nga ay nagdala si Mamang ng 1 buong biik sa bahay ng mga ito. Ang ginawa ng nanay ng bata ay kinatay iyon. Tapos yung lamang loob noon ay niluto at ginawang papaitan na inihain kay Mamang. Bagamat kitang-kita sa mukha ng mag-ina ang pagkasarap sa pagkain ng hilaw na karne ng baboy, ay hindi nila iyon inubos. Ayon sa nanay ng bata, ay ibibilad nila sa araw yung iba at patutuyuin. Para raw may karne pa rin ng baboy silang kakainin sa mga susunod na araw. Minsan lang daw kasi sila makakain ng karne ng baboy Madalas ding hinihiram ni Mamang yung batang babae sa nanay nito para isama sa bahay. Kinuwento rin kasi ni Mamang doon sa nanay ng bata na nangungulila raw kasi ito sa anak at apo niya Ako yun at si Tatay Kaloy. Dahil tiwala naman yung nanay ng bata at alam nito na ligtas ang anak niya sa piling ni Mamang, ay pumapayag ito.
Palagi rin naman kasing inihahatid ni Mamang yung bata sa kanyang ina kapag sasapit ng gabi eh. Isang araw, kakatapos lang magmerienda ni Mamang at ng batang babae. Marahang hinahaplos ni Mamang ang buhok ng bata nang biglang inilapit ng batang babae ang bibig nito sa tenga ni Mamang at may ibinulong. "Mamang, may aswang po roon sa may puno ng sampalok." Mahina lang ang pagkakabulong ng batang babae kay Mamang, pero sapat na iyon para marinig ni Mamang. Bagamat hindi nakikita ni Mamang ang aswang na iyon, ay nararamdaman niya ito. Nakumpirma niya ring mayroon ngang aswang sa paligid dahil umiinit ang botelya ng langis na nakaipit sa tagiliran ng kanyang palda. "Ganoon ba, apo? Sige at maglaro tayo. Gusto mo ba yun?" Magiliw na pag-aya ni Mamang sa batang babae. "Pero bago natin simulan ay magpahid ka muna nito sa kamay." Inilabas ni Mamang yung botelya ng langis mula sa pagkakaipit sa kanyang palda. Naglagay siya ng kaunti sa kanyang kamay. Tapos ay hinawakan din sa kamay ang batang babae. Ipinahid ni Mamang ang langis sa kamay ng bata hanggang sa bisig nito at braso. Matapos noon ay dinukot na ni Mamang yung tansong itak mula sa lalagyan nitong nakasabit sa kanyang tagiliran. "Apo, ibabato ko tong itak doon sa puno ng nyog. Tapos ay kukunin mo at ibabalik sa akin. Malalaman natin kung sino ang mas mabilis sa atin." Paliwanag ni Mamang sa batang babae. "Opo, Mamang." Nakangiting tugon ng bata. Halatang halata ang pananabik sa lalaruin nila ni Mamang. Sa isang iglap ay ibinato ni Mamang ang tansong itak sa puno ng nyog. Halos kalahati ng talim ng itak ay bumaon sa katawan ng puno. Yung batang babae naman ay sobrang bilis na nakatakbo sa puno ng nyog. At walang kahirap-hirap na natanggal ang pagkakabaon ng tansong itak ni Mamang. Nahawakan niya ang tanso at ibinalik kay Mamang. "Aba, apo, hindi ka lang pala mabilis. Malakas ka rin pala." Pagpuri ni Mamang sa batang babae. Tuwang-tuwa naman yung batang babae dahil sa papuri ni Mamang. "Subukan ulit natin." Pagkasambit noon ni Mamang ay mabilis nitong ibinato yung tansong itak. Sa pagkakataong iyon ay hindi na sa puno ng nyog, kundi sa puno na ng sampalok. Kitang-kita ni Mamang. Hindi dumikit yung tansong itak sa katawan ng puno. Sa halip ay nabunyag ang bulto ng isang nilalang na tinamaan at tinarakan ng tansong itak. Ang itsura noon ay parang tao, subalit may makakapal na balahibo sa pisngi, bisig at binti. Katulad din naman ng sa tao ang mukha noon, subalit nakausli ang matutulis ng ngipin. Kumpirmado, isa nga yung aswang. Gamit ang mga kamay na may matutulis na kuko ay sinusubukang tanggalin ng nilalang na iyon ang pagkakatarak ng tansong itak sa sikmura nito. Subalit hindi niya iyon mahawakan ng matagal dahil napapaso ito tuwing tatangkaing hawakan ng tansong itak. Unti-unting nanghina yung aswang at bumagsak sa lupa. Nakatarak pa rin ang tansong itak sa sikmura nito. Maya-maya ay biglang nagsulputan ng 3 malalaking lalaki. Ang itsura ng mga iyon ay katulad ng lalaking pinatamaan ni Mamang ng tansong itak. Galit na galit ang mga iyon. Naglalaway pa yung mga bibig na may nakausling mga ngipin. Sa mga oras na iyon ay nagtago na sa likod ni Mamang ang batang babae. Si Mamang naman ay umuusal na ng dasal. Akmang susugod na yung 3 lalaki. Nang biglang mabilis na tumakbo at humarang ang isang itim na aso. Sinakmal nito ang isa sa mga lalaking aswang. Nagpapambuno na yung itim na aso at yung 3 lalaking aswang.
Tumakbo yung batang babae sa bangkay ng lalaking tinamaan ng itak. Binunot ang itak at ibinigay kay Mamang. Gamit ang tansong itak ay gumuhit si Mamang ng maliit na bilog sa lupa. Sa gitna ng bilog na iyon ay inilagay niya ang pulang panyong binasa ng langis. Mismong sa pulang panyong iyon ay itinarak ni Mamang ang tansong itak habang umuusal ng dasal. Sa isang iglap ay tumigil sa paggalaw yung 3 lalaking aswang. Tanging yung itim na aso na lang ang nakagagalaw. Kagat-kagat sa bisig yung isa sa mga aswang. Nang makaramdam ang itim na aso na hindi na nanlalaban ng 3, ay binitawan na nito ang bisig ng isa sa mga lalaking aswang. Bumalik iyon sa anyo ng isang babae, ang nanay ng batang babae. "Bakit kayo nanggugulo rito?" tanong ng nanay ng batang babae. "Papatayin namin ang matanda," sagot ng isa sa 3 aswang na hindi pa rin nakagagalaw. "Naubos na namin ang kabayaran niyan. Isang inahing baboy ang ibinigay ng 2 lalaki, kapalit ng buhay ng matandang yan. Yung isa doon ay may hiwa yung tagiliran. Sinaksak daw ng matandang yan." Paliwanag pa ng lalaking aswang. "Anak nang, dahil sa isang baboy, papatay kayo ng tao. At yung 2 tao na nag-utos sa inyo, hindi si Mamang ang sumaksak sa tagiliran noon. Ako ang kumagat noon. Pinagtangkaan nila ang buhay ng anak ko. Nakatulad nyo ay aswang din." Paliwanag ng nanay ng batang babae. Ano? Siya si Mamang?" Tila nang hilakbot ang 3 lalaking aswang dahil sa narinig. Nakagagalaw na rin ang mga ito. Mula sa likuran ng nanay ng batang babae ay naglakad ng papalapit si Mamang. "Oo, ako nga, ang nanay ni Kaloy, ang sundalong umubos sa kalahati ng lahi nyo. Kung gugustuhin nyo ay maaari na nating tapusin to rito." Sambit ni Mamang habang hawak-hawak sa isa niyang kamay ang tansong itak na nangingintab dahil sa langis. Hindi na nakapagsalita pa ang 3 lalaking aswang at nanikluhod ang mga iyon sa harap ni Mamang. Kinuha rin ng mga iyon ang bangkay ng kasamahan at sabay-sabay na nilisan ang lugar.